sa Choy! Dahil Chinese New Year na, meron akong inihandang tikoy recipe na siguradong magugustuhan ng inyong family. I prepared 4 different ways to cook and enjoy tikoy. I am teacher Liza and welcome to my channel. Ang star ng ating lulutuin ngayon ay ang special tikoy. So, i-divide ko po sa 4 ang ating tikoy dahil 4 recipes po ang ating gagawin ngayon. And then, hiwain na po natin lahat ang ating tikoy. Remember, maghugas munang mabuti ng kamay bago humawak ng pagkain. At mag-ingat sa paggamit at paghawak ng matutulis na bagay gaya ng kutsilyo. Kung napapansin po ninyo, medyo kinapalan ko ng konti dahil malagkit po ito at mabilis lumambot kapag ka nainitan. Ayan, ready na ang ating tikoy! Ang una nating gagawin ay ang tikoy cheese turon. Siyempre, meron tayong tikoy, lumpia wrapper, and quick melt cheese. It's wrapping time! Okay, i-wrap lang natin ang ating tikoy and cheese ng ating lumpia wrapper. Para po dumikit ang ating lumpia wrapper, ay pinapahiran ko po ito ng tubig. Ayan, ganun lang po ang gagawin hanggang sa matapos natin at maubos ang tikoy, cheese at lumpia wrapper. Kung napapansin po ninyo, hindi ko na nilagyan ng sugar ang ating tikoy cheese turon dahil matamis na po ang ating tikoy. This time ay ready to fry na ang ating tikoy cheese turon. Okay, sa ating pan, maglagay lang po tayo ng cooking oil or kahit anong oil. And then, ilagay po o ipoprito lang natin ang ating tikoy cheese turon. Okay, pag golden brown na po, ay pwede na po natin itong baliktarin. Ayan, napakadali lang po yung gawin mga beshi. Kaya try this at home. This time, luto na ang ating tikoy cheese turon. At nilagay na po natin ito sa ating paper towel to remove the excess oil. Ngayon naman, ang gagawin natin ay ang tikoy yema rolls. Siyempre, meron tayong tikoy, yema, and lumpia wrapper.
It's wrapping time again! Gaya kanina, ibabalot lang natin ang ating tikoy at yema ng ating lumpia wrapper. Paulit-ulit lang po ang ating procedure hanggang sa maubos ang ating tikoy, lumpia wrapper at ang yema. Madali lang pong balutin ang ating tikoy dahil hindi po siya sticky kapag inilagay natin siya sa ref. So this time, ready to fry na ang ating tikoy yema rolls. Okay, frying time! Ayan, iprito lang natin ito hanggang sa maging golden brown. Huwag po natin itong susunugin dahil papait ang ating rolls. This time, tapos na natin lutuin ang ating tikoy yema rolls. Ngayon naman, ang gagawin natin ay ang napakadaling tikoy with egg. Kailangan lang natin ang tikoy and egg na nilagyan ko ng konting salt. Okay, let's pour the egg in our tikoy. Make sure po coated both sides ang ating tikoy. Ayan, pwede na po itong iprito. Mas masarap po dito sa tikoy with egg yung medyo crispy yung egg. Pwede niyo pong dagdagan ng egg para mas masarap. Again, wag lang pong susunugin. This time, luto na po ang ating tikoy with egg. At ang ating last recipe ay ang tikoy choco rolls. Kailangan lang natin ang tikoy, lumpia wrapper, and chocolate chips. Wrapping time again! Muli po natin i-wrap ang ating tikoy at ang ating chocolate chips ng ating lumpia wrapper. Puro rolls po ang ating recipe today, guys. Iba't ibang klaseng rolls. May pang merienda na, may pang Chinese New Year pa. Pwede rin po dito na instead of chocolate chips ay chocolate bar ang inyong gamitin. At hiwain lang po ng medyo manipis. Tapos na ang ating pagbabalot, kaya magpiprito naman tayo ngayon. Tandaan po, dapat golden brown lang dahil madali pong masunog ang chocolate.
And this time, luto na ang ating Tikoy Choco Rolls. Kung hey fat choy sa ating Tikoy Cheese Turon with powdered sugar. Crispy to guys. Yum. Heto naman ang ating tikoy with egg. Crispy po ang ating egg dyan, guys. This is our tikoy yema rolls. Drizzled with cocoa powder. Ito yung pinaka-bet ko sa lahat ng rolls na ginawa ko today. At ang ating Tikoy Choco Rolls with sesame seeds. Ang bango-bango at nakakatakam. So, heto na po ang 4 different ways to cook and enjoy tikoy. Ano pang hinihintay nyo guys? Try this at home na! Please like this video if you did enjoy. Please watch and subscribe to my channel, Teacher Liza. God bless! Bye!